Excited to see din, di ba? Dito sa Raneta. Yeah, masaya din kasi yung pwedeng dalay ng mga teams natin dito. Maraming salamat, Doggy. And of course, King FB, we are into the game. Game 2 of the best of 3 series for this fourth match of their play-ins. Bren Esports versus Team Resolution. On the blue side, I am Bren Esports. You got Ace on the Grok, Pain for the Rafaela, Ribo on the carry. You got UG for the Kagura. And of course, Coco on the taps. And for the side ng Team Resolution, we have Hika para kay Akai, DK44 on the Chowai, F66 on the Lisa, Sam naman on the Selena, and Ered para kay Ranger. I'm sending the biggest shoutout syempre sa lahat ng mga viewers natin, hindi lang dito sa may Araneta Coliseum, kundi sa lahat ng mga broadcast na ginaganap across Southeast Asia, pati sa mga tiba-tiba dyan, gera-gera na, dun sa may bandang Riverside gitna. Kailangan niyang masurvive yung sarili niya dito para kay DK44, hindi niya gagamitin yan, patay siya first blood na agad yan. Aggressive na naman yung Bren. Ito nga yung binabanggit ni Doggy, no, na Grok, Kagura, plus the Rafaela combination. Pero, well, we got Ribo here on a solo lane. Ganun din naman, pinapa-alternate lang nila kay Tabs. So, ganun kasi guys talaga, I hope you can learn mula dito sa MSC. The idea of making the most of the lanes, distributing it. Normally, what you do is to distribute it sa isang core, which is minsan solo laner mo, yung pinaka-link in core mo, lagi sa cloud yun madalas. Minsan, pwede mo rin i-distribute yun sa dalawang core. Ganyan. Habang merong 3 man na nagro-rotate. Tapos eventually magkakaroon ng 4-1 clash. Pero ito magiging 3 versus 4 clash yata sa may bandataas. May bandataas na tinalunan dito si Pain, but Pain still gonna survive that. That's Rafaela. After all, that second skill will survive. Para dito kay Rafaela, may movement speed yan pero mukhang babawi yata yung Bren dito. Wala naman sila mahuli. Marunong na mag-dodge. Teka lang daw, marunong dumodge. Hindi na tinatamaan ng araw, mga kaibigan. Later naman pwede siyang pwede saluhin, i-ease yan during the power of nature is not gonna be stunned. Body block, no? Oo. Body block. Body block, and that's, dagdag initiation din sa kanila. O wala nang araw, you just go in. Don't tell, pero this turtle, kailangan i-consent dito ng Friendly Sports na ginagwardiya naman si Coco, si YF66, pero hindi sila masyadong inaantay nila yung turtle, medyo inaantay nila. Lumabas dito yung Friendly Sports, medyo nagdagdagan doon, dito si Pain na mag-guitar, Pain to go down, and that first blood, of course, will be rewarded para sa side ng Team Resolution na nakuha din yung turtle, by the way. They are trying to burn kasi doon yung pag ikaw na nagta-turtle, tapos may Grok na lumalapit, dala yung kumikinang na embutido. Ang gagawin niya doon, aantayin nyo lang na mawala yung channel. Ang daming Grok users, alam nila kung paano bilangin yun upon first channel. So, bibilang nga lang, surely naman na off cooldown na kapag natapos yung bilang nyo dun sa Grok. Then you can just easily take the turtle kasi grabe talaga manglasin yung Grok. Here we go! So, nagulat si DK44, ang dami pala nagtatago sa damo. That's gonna be a 1-for-1 na para sa side of Bren and Team Reso. Oo, diba? Ang ganda na ginagawa dito ng Bren Esports, they just have to keep carry na out of sight. Out of sight naman si carry. Farm lang. Marksman nila is sumasama. Carry kasi, even though may mobility yan si carry, hindi siya yung pinakamagaling tatakbo. Tsaka pinapa-farm lang si Ribo, no? Actually, very curious. Ako sa akin, ang lakas-lakas talaga ni Ribo. Natadali lang talaga si Ribo sometimes on over-aggressiveness kapag may mga aggression na ginagawa siya dito. Meanwhile, Team Resolution here, take note that there is a nice giveaway din para kay YF66. Meron na siyang dalawang Iron Hunting Bow. And of course, that's very close towards the Bloodlust Axe. So, alam mo yan? Medyo nawawala yung effectiveness ni Selena kasi hindi tumatama yung mga arrow niya. You don't want your Selena to be like that. Pero ito, abisal araw, wala na namang naabot or nakagat itong araw na ito na Selena. Pero Coco na sipa, mapalapit dito sa apat na ipit pa. Ipit-moves nyo ng lahat para kay Coco. Pero wala na kayong panghabol na bottom lane. Ang pang-punish din nila is itong si Terista. And that's hindi ganun mga si Terista nila. Yeah, at saka 1-for-1, Maring Yase. The 1-for-1 trader. Ang napansin ko dito, yung Terisla, siya dapat yung naunguna sana sa economy dito sa side ng Team Resolution. Now, the thing here is napigilan na yon. Compared kay Coco, ewan ko kasi sa akin talaga paringin ko kay Coco, kahit gano'n mo ipabehind si Coco, sa mga heroes niya, laging nakaka-farm talaga yan. Kahit nga walang nakukuha ang kill, bigla na lang mag-online yan. Alam mo naman yun, yung si Coco, ang inyong classmate. Ngayon, nandito sa may bandang gitna. Kayang-kaya na lang ma-take down yung tower dito. Even though, kapag pinasok dito ni Coco, baka mabilis pa yung support niya, pero nagagaling sa likod ito. Namata ko lang para sa side ng Team Resolution kasi may bitbit na tropa itong Grok na ito Daan lang muna. Tuto sa laro natin, 5-minute mark. Mga kaibigan, they're closing into their first core items. I would have guessed na meron na yatang Bloodlust Axe dito. Itong ating Terisla. And ayun na nga, may Bloodlust Axe na yung Terisla. And also the Granger. Total danger delivered here with 2 Legion Swords. So alam mo, may cooldown reduction pa siya. Malapit na rin. Rather, malapit na sa BOD. Turtle secured by the Bren Esports squad. Pero hindi sila mag-comment dyan agad. Kasi alam din nila na kung
kompleto yung side ng Resolution. Aba, grabe! Selena, hindi siya magaling mag-shoot right now. Ang daming nai-intense dito kada may dadaan na Visal Arrow. Pre, kasi si Pain yun. Si Pain yun. Normally talaga si Pain yung suking-suki. Nagbabakasyon na siya, nasa Palawan na siya, tinatamaan pa rin siya ng araw. Visal Arrow, pero natamaan nila dito ng Jurgendan. Carry to fall down. Wala nang buhayan pa. Pero Hayes, dali si Ribo, no? Kung kailan dumating sa laban doon na dali si Ribo. Tumutuloy sa laro natin. And Team Resolution is taking a nice control of this game. 15K mark has a 1K goal lead here against Bren Esports. At ang malaking lead dito is the aggression that they're showing up in this mid-game. Nakikita mo yung respeto ng Bren papunta doon sa Joe. Pero hindi lang respeto yan. Minsan, nire-respeto mo na nga. Pero totos basin ka pa rin. Kaya naman makikita mo na aatras lang muna dito ang Bren Esports with their own jungle tonight. Kinda playing it safe para sa Bren Esports. Kailangan nila ng farm para sa carry nila. Umanda kayo sa late game. Umanda kayo sa late game, may carry kami dito. Doon dito pa rin naman, nakabang pa rin naman dito yung Ranger ng side ng Team Resolution. Pero what I see is mas nakaka-farm dito yung carry doon. Namatay siya ng isa, but carry, kaya niya pa rin bumawi. Even with the network of 3-4 to the 4K dito ni Granger with the BOD na pala. Yeah, BOD na yan. Meron pa kasamang physical attack dagger din. On to the side of Bren Esports, you got an endless battle available para dito kay Kari. Enchanted Talisman on to the Rafaela, and I think there's the Dreadnought Armor naman. I think on top of the another core item dito para kay Coco on the traps. There goes Hayes. Mag-isa lang dito si Hayes, by the way. Not a good target sa totoo lang naman din ng Resolution. If they went all in that one, lalo pat napakalapit na sa Torre, it will be awkward. Hindi nilagyan ng pader. Hayes dito yung mga member ng Resolution. Clearly, that is just a zone out. And Hayes knows na mamba out na lang din ng mga taga-team Resolution. But look at that. Tingnan mo, may 888 sa likod. Habang lang, no? Tama back lang dito para sa side ng Team Resolution. Si Hayes lang kasi actually nakikita Naku, nila Pain! sa mapa. Back! Pero ito, si Pain, napasukan sa likod ni Teresa, pero nice stun. Ribo, Ultimate na tamaan pa. Ito si DK44. Nasira yung rotation ng Joe. Unable to hindi na siya makapunta or makapasok. Dapat catch na din si Rafael eh. Si Ace no, ang gulo. Ang gulo ni Ace kanina pa pagulong-gulong dun sa harapan ng kalaban. There's Yuji, all very close yun na lumapit si Yuji ng ganun. Pwedeng talunan ng Akay anytime on that pin. And of course, observe that Granger as well ng Team Resolution dito. It would be a nice take for them, and that would be another solo turtle. And ang contested this time, yung turtle natin. That's the third turtle, I believe, na napunta sa side ng... I mean, this time, napunta sa side ng Team Resolution. Third turtle lang game. That's turtle na nakuha nila. Yeah. Malpantay na lang. Dito sa laro natin. Na lang. Medyo nag-play safely kasi dito yung Bren. Dumidelay lang yung Bren. Si Hayes lang actually yung pinapakita nila sa mapa. Yeah, kakaiba yung Bren dito, no? This is the first, not the first time rather, but this is a rare sight to see of them playing conservatively. They're still waiting out for their own power spike, waiting for any opportunity to at least capitalize against Team Resolution. Team Resolution, hindi ganun kabayad na bayad yung araw, pero because of the zone, and of course, the hustle that is done in by the Joe and also the threat of Terisla, sitting in a gold handle here of 6,200. Grabe talaga yung player ng Terisla. Already as the Apocalypse Queen and 2 physical attack daggers, kasama rin yung Vitality Crystal. Talagang all damage and all durabilities onto his kit. By the way, Kuya Shin, nauubos na pala. Nauubos na. Take note, nauubos na yung tower dito ng Bren. They have to do something. Hindi yung puro tago na lang or hindi yung puro play safe na lang dito. Kasi Team Resolution, they're like nag-i-invite sila ng war talaga para sa Bren. They want war against Bren, but Bren, iniiwasan nila eh. Yeah, man. Kanina pa tanong ng tanong yung Team Resolution ng Mighty Pula. Pero yung Bren Esports wala, sarado muna. As in, no plan of actually answering Team Resolution here. So we all have to wait out. Anong plano ng Bren Esports dito? But clearly, it's Team Resolution na may magandang solution din para tapusin itong Game 2 against Bren. Look at the goal lead there. That is very consistent. That's a experience lead, sorry. That is consistent onto the side of Team Resolution. Lalo pat experience, that means that's a testament na nakukuha mo yung mga objectives around the map. Nakita nila si Hayes, nakita nila si Pain, hindi talaga sila nag-commit. Okay. Ayaw din patulan si Hayes. Ayaw din patulan ito si Gra kasi alam nila na kapag pinatulan nila, sila din tatagilin yung paper, ibubuhos mo lahat para sa Gra, pero ito na kami nasukan na yata ni Coco, pero sabay maba out, teka lang, fake news. Pati si Coco maingat dun. Yeah. Hindi na rin siya bumabasok. Pero that is a lord, mga kaibigan. Very interesting. Hindi na nila pwedeng i-let go. Yeah, hindi na. Bawal ka let go. DK44.
Pero hindi talaga tumatama yung arrow ni Selena. Yeah, pero na-reset yung Lord. Na-reset yung Lord. Pa-reset lang. This is very interesting. This is something I want to see actually dito sa Araneta. Bren Esports playing from behind. And team resolution, feeling ko kaya lang naman sila naglo-lord dito is they are forcing Bren na mag-react. Yeah. Kasi alam nila na hindi pwede gawin ng Bren na ano eh. Hayaan na sila mag-lord eh. Alam mo naman, objective na yung pinabayaan nila. Yeah, para sa side ng Bren. Alam mo naman sa panahon ngayon, pag nag-react ka, ikaw yung na-debate, diba? Maraming bagay na trigger ngayon, pero na-trigger na! Pero pinasok yata ang Kyber Hurricane dahil sila may even po sa may bandang dito. Napatunan nila si Rafaela dito and another one coming from this Selena, taking the life of this Brock. Pero Rivo, tamang free hit lang kay AK-44 na pabagsak na dito. Yung Jonas ng team resolution. That's the only kill they could get. Yes, and that is an Azure Blade mula para sa Endless Battle. Proc, mga kaibigan, kaya naman white damage is true damage if I'm not mistaken. So, sa full yun, akala ko makakatakas pa. Siyempre, si paring DK-44, but still, that leaves members of Team Resolution kasi marami rin na nanawala sa side dito ng Bren Esports taking the Lord. Another free. Yeah, big objective para dito sa Myanmar champions, and now they have a big lead of 6,000 against Bren Esports. Makikita nyo yung items, guys. Kita nyo naman na there's a threat on the side of UG, pero diba yung Terisla. On top of that, Apocalypse Queen is the Heptasis plus the Silencer Robe. Isama mo na rin yung Lightning Transcend dito ng Selena at hindi mawawala ang aggression ng Cho at ng Akai with the Immortality and Brute Force Breastplate unlock. Not to mention, yung Granger, may Circus Fury na. Ang hapdi ng mga cores dito ngayon ng Team Resolution. For Gary dito, dalawa pa lang yung core item ni Gary while the Granger, tatlo na. Tatlo na. Ang item dito ni Granger, lamang siya dito, outfarm dito yung Gary. They might be playing it safe para sa side ng Bren Esports, pero this is too safe. Yeah, well, this is too safe, but of course, we have no idea din kasi talaga ano ang basa ng Bren Esports dito. Remember though, that they are fighting. This the play-ins. Pag natalo ka sa play-ins, play out ka, mga kaibigan. There's no playoffs for you. And that Lord got bursted quite quick, but that delivered the top lane inhibitor turret to fall at least 50%. So 3-6 sa laro po natin, mga kaibigan. Sobrang intense ng hangin. Hindi mo alam kung ano mangyayari. Kung ano ba talagang gagawin dito ng Bren. Ang bigat ng hangin dito sa Araneta. There's the pin down on Coco. He was able to survive. Dito, pero hindi nila napapungan na maayos ayos dito si Coco. Coco gonna be able to take the order pero not gonna be able to burst down. Etong si Eren na nasa likod ang mag-dash out lang. And sabay back out si Coco. Alam niya na dito yung mga bouncer dito ni Eren. Ribo! Pero Ribo. Namatay si Triple H! 4v5! Etong si Triple H, pero etong si DK-44 hindi din makanang ultimate na saksama. Si DK-44 he's dead as well. Pero yata ang Bren Esports nung kanina. Kung safe kami, pero teka lang, may pinaplano yata. Easy lang kayo, matinik si Ribo kasi. At kita nyo naman, stun na stun yung hangin mula doon sa Selena, mga kaibigan. 5-6 para sa laro natin. And Bren Esports, quite a small victory in my opinion, but still, ayun din kasi yung inaantay. I think, ano talaga, Eren versus Ribo. Sino ang mas pogi? Carry or Granger? Aabot tayo sa late game na to sa ganitong pacing. Pero meron na tayong dalawang level 15 sa side. Men. Team Resolution. Well, medyo struggling pa dito yung Bren kasi nga they're playing it safe. Yung mga arrow dito, bilang tumama, pero Yuji, na-burst down ang arrow ni Selena at ni Akai. Ribo. Take it down. Ito si Kagura, pero the next arrow won't hit anymore. Yeah, and they want to cut Coco na pumwesto dun sa may top lane side. Bumalik ulit ang Team Resolution naman papunta sa mid lane side. That is the arrow. Is that true? Ang weakness nga ba ng Bren Esports dito? Ang nakikita ko dito, si Grak hinihintay lang talaga niya natin. Feeling ko nagpapabait out lang dito si Team Resolution. Na kapag binigyan siya ng kill dito ng Team Resolution, they can just fight off para sa side ng Bren. Pero yung Team Resolution, hindi nila binibigay sa Bren yan. Pero sa top lane, ito na si Ribo. Penalty zone na bumalik ulit. Ito si Coco, ba't hindi nila napasukan kasi naasarado ni Hayes. Napagod ng block yun ni Hayes. Hindi ko alam kung sinaraduan ni Hayes yung teammate niya. Mali. Sakit yun, no? No. Parang namali talaga. Well, that is a big question. Kasi Teris lang yun, wala nang pantakas. Safe pa rin naman. Well, that's good. Kasi papasok din dito yung side ng Team Resolution. Ang bigat ng hangin. Hindi mo ma-predict kung ano dito sa Araneta Coliseum, mga kaibigan, 5-7 para dito sa ating laro. Nila si Hayes. Pero ignore. Ignore. Another arrow will just go on. Coco! Pero Coco pumasok. Penalty zone as well. Binigay ng lakas. Naibig nila dito si
Coco na ulit naman si Akay. Pero babawi pa rin ang Team Resolution ng 1-for-1 exchange na asarado ang side ng Team Resolution pero hindi sila nakapagbigyan magandang damage para sa side ng Bren Esports. Open kills kami from Rafaela na nahuli si Bane nga ba? DK44 medyo nasaktan din doon sa mga binibigay sa kanya ni Rivo Fujito. Nice dodge, nasamahan siya ng arrow but he's still alive, still holding on. Still a 1-for-1 exchange from both. And that is the strength of Selena. Kahit na-stun yan, pwede pa rin siyang mag-Rosho Umbrella Flea. And the thing here is that kanina na-burn niya kasi yung Rosho Umbrella Flea niya. Naku! Inaangasan lang ni Hayes dito. Oo, Ribo, tapang! They are planning to flank etong side ng Team Resolution. Opa! Nice dodge! Hinulaan! Hinulaan! Nice as well! On this Kagura, tamang hula lang and huli na rin as well. Kaso 1-for-1 exchange naman tayo. Pero nag-free hit dito si Ribo. Maraming local para sa side ng Buhay pa si Bane! Pero buhay pa! Ribo! Ribo on the back line! Gotta be cleaning up! Ribo! Shut it down! This is the plan that Bren Esports want! Walang mas pogi kay Ribo! Kundi si Ribo lamang! Kundi si Ribo lamang! Mga kaibigan! That is, of course, how it's done. Shown to us by Bren Esports. Hindi na kami yung Bren na mahilig sa panalo, na mahilig sa lamang. We know how to play from behind. Nakaranas kami ng 43-minute game. Oo, alam na namin yan eh. Nakita na namin. Nasa replay na yan. It might be safe to safe. Yeah. Pero ano eh, ang kagandaan din dun sa too safe na play, na mind games ng Bren, yung Team Reso. Yeah, remember this na mind games na Bren yung Team Reso to the point that Hiccup went for the jump and tried to guess kung sino nasa brush. That is a no-delay hurricane dance after the 1,000 Thunder. Talagang inulaan niya na lang sino kayang laman ng grass na yun. Just so happened that's hindi the si Ribo. Oh, hindi rin si Ribo. Too bad for you. Yapi. And then 9-9 into our game, 17 minutes, but it's still not yet over any time. Team Resolution could bring the biggest upset to teams of Bren Esports. Bren Esports dito taking it slow. Taking it slow. Slowly Yeah, but surely. We got this Coco pushing naman sa may top lane side. The config would be a Lord in the mid, Coco on the top, and a 4-man doon sa bottom lane. We cannot disclose anything, any info. We cannot risk. Cute nila mag-style. Oh, diba? Yapi. Tapos si Eugene yung taga-push. Diba? Hindi si Ribo. Okay, ayun na. Nape-pressure na. Classic pressure coming from Bren Esports. There's Ace, leading the fray. Tinira si Ribo ng konti ng torre dito. Layo ulit si Ace. Courage Bulwark activated. There is Coco. Pero si Coco nga dito sa may banda. Si Coco na-jump na rin. Pero Coco lumalaban. Oh my God! Oh my God! Out na lang to safety. Pero Bane and the rest of the gang, they are trying to survive Axel kasi Torre yung kinakatok nila dito. Yeah. Still gonna have some respect coming from Bren na third tier turret to. This is the inhibitor turret coming from the side of Team Resolution. Hindi sila pwede mag-dive in na mag-dive. First turret! Ang hard lang. Pero ito, na-first nila yung turret. Pero si Bane, running low on health. It's getting maglalis nila. Pero unstoppable Rico on the free hit from behind. Pero DK44 mukhang siya na yung susunod na rin. Oh my God! Free hit din. Rico, napatay na nga nila. Dalawa na lang, tatlo! Dalawa na lang, tatlo na titira para sa side of Team Resolution. Rico, Mabab! down as well. Magkasya sa immortality. Pero Ribo di umalis! sabi ni Ribo, ako'y natatag. Re-engage! Ako, nandito pa rin. Etong si Coco, meron na namang skill yan. Stun kay Ribo! Pero na-stun nila dito si Ribo. Immortality! Ito. Coco! Dito